Hi, in this video, ituturo ko sa iyo paano mo ma-safe and secure yung online meeting mo with Zoom. Yan. So, may tatlong settings na makakatulong para ma-safe and secure yung meeting mo. So, ito yung tatlo na to. Yan. Number 1, have a meeting ID and password. Number 2, have the waiting room enabled. So, kailangan mo enable yung waiting room. Number 3, how to lock the meeting. So, stay tuned para maipakita ko sa inyo paano gawin itong mga settings na to sa Zoom meeting dashboard mo. By the way, my name is Reynold and thank you for watching this video. Kung may question ka about this video, lagay mo na lang dyan sa comment section. At kung nagustuhan mo itong video na to, please give me a thumbs up. At kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel. Tapos click mo na rin notification bell para ma-notify ka every time may mga ina-upload akong bagong YouTube video na katulad nito. So ngayon, para secure or safe yung Zoom meeting mo, para doon sa, kasi maraming mga internet troll ngayon na nagjo-join sila ng mga online meeting na katulad ng sa Zoom. Make sure para hindi sila makapag-join, follow this simple instruction na pwede mong gawin sa settings as a host. So ngayon, punta na tayo dun sa dashboard ng Zoom. So click mo lang yung Zoom apps mo. So pag nandito ka na, click mo lang yung setting icon. So dito sa setting icon, kasi advanced setting, punta tayo sa advanced setting para ma-set natin yung mga para ma-secure natin, safe and secure yung online meeting. Click view more settings. So magbubukas tong online interface ng Zoom. So andito ka sa settings, tapos scroll down mo sa baba. Ayan. Ito, make sure naka-on yung enable personal meeting ID. So every time na magki-create ka ng Zoom, yan, magbibigay siya ng ibang ID. So, hindi siya the same number all the time. So, click mo yan. So, ngayon, pagka on mo na to, enable personal meeting ID. So, every time magki-create ka ng Zoom meeting, palagi siyang may unique ID number na link na ibibigay yung Zoom. Yan, para hindi siya the same all the time. Tapos ngayon, baba ka rito sa require a password for personal meeting ID. So, kung sino lang yung bibigyan mo ng password, sino lang may access dito sa password na to, nakakaalam ng password na to, ayan, make sure it's on. Sila lang din yung yung makaka-join dun sa Zoom meeting na yan. Ayan. Ngayon, kung yung mga nag-attend or yung mga nakakaalam, alam nila yung share nila yung unique link, tapos share din nila yung password at may naka-access nun, maaring may mga mag-join din na may access to sa link at sa password na yun. So ngayon, para mas ma-secure natin na bago sila makapag-join, i-accept muna natin sila. May mga settings tayong gagawin dito sa Zoom. Require password for personal meeting. Yan. Tapos, only authenticated users can join the meeting. Ito yung isa sa mga tinanong sa akin sa isa sa mga YouTube video ko. Yan. Kung pwedeng mag-join yung walang account sa Zoom. Yan. So, kung naka-off to, yan, makakapag-join sila kahit wala silang account sa Zoom. Pero pag naka-on to, yan, in-on ng host, ibig sabihin, kailangan may account muna sila sa Zoom bago sila makapag-join dun sa meeting. Yan. So, on ko na lang yan para make sure may gagawa muna sila ng account sa Zoom bago sila makapag-join ng meeting. Tapos ito, only authenticated users can join from the web. Yan. Kailangan may mga account sila. Require the password when scheduling new meetings. Require password for instant meeting. Embed password invite link for one-click join. Yan. So, ito, require password for participants joining by phone. Yan. So, naka-on na lang
in-on ko na lang lahat ng password requirement. Ngayon, para mas ma-prevent yung mga nagjo-join ng meeting sa yung mga troll or mga hindi kasali doon sa meeting na mag-join sa meeting nyo, is you can turn on the waiting room. So, itong waiting room, so kung mayroong makaka-access ng link sa kayong password yan, mapupunta muna sila doon sa waiting room. So, makikita mo kung sino sila, kung kasali ba talaga sila doon sa meeting na yon, bago mo i-accept sila doon sa loob ng Zoom meeting. So, to do that, yan, scroll down mo lang tong settings. Punta ka sa all the way sa baba. Yan. Tapos, hanapin mo lang yung nakalagay na waiting room. Yan. Ito. Nakalagay, waiting room. When attendees join a meeting, place them in a waiting room and require the host to admit them individually. So, manually, yung host i-allowed or i-accept nila na makapag-attend yung nasa waiting room. So, make sure it's on. Yan. Make sure naka-on yan para yung mga mag-a-attend nasa waiting room muna sila tapos manually mo silang i-accept sa Zoom meeting. Ngayon, to make your secure yung meeting, yan. Make sure, angat ka uli dito, hanapin mo yung kailangan yung ito. Kailangan dito naka-on. Join before host. Ibig sabihin, walang makakapag-join habang wala pa yung host. So, kung ikaw yung host, bago makapag-attend yung mga in-invite mo dun sa Zoom meeting, kailangan nandun ka muna bago sila maka-enter dun sa room. Yan. Para then, manually, individually mo silang i-accept dun sa Zoom meetings. So, ngayon, to make it more safe and secure, yan, may mga additional settings pa tayong pwedeng gawin sa loob ng meeting room. So, ngayon, balik tayo dito sa meeting. We create a meeting, new meeting. So, magbubukas na itong pinaka-Zoom. Yan. Dashboard. Ngayon, pwede mong i-click tong security. Yan. So, dito, naka-enable yung waiting room. Yan. Yung participant, pwede silang mag-share ng screen, makipag-chat, and rename themselves. At pwede mo tong i-turn on yung lock meeting. Itong lock meeting, pag naka-on na itong lock meeting, kung sino lang yung mga nandito sa meeting na to, wala nang ibang makakapag-join habang naka-lock yung meeting. So, kung sa tingin mo, kompleto na yung mga attendees, yan, pwede mo na i-lock yung meeting. Pero kung wala pa, marami pang wala, yan, pwede mo namang i-unlock para makapag-join pa yung iba. Tapos, pag kompleto na, andito na lahat, pwede mo na i-lock yung meeting. Yan. So, yun yung mga iba pang, ito pa yung isa pang way to secure your Zoom meeting para safe and secure yung online meeting ninyo sa Zoom. So, yun yung gusto ko i-share sa inyo ngayon. My name is Reynold. Thank you for watching. Kung nagustuhan mo tong video na to, please subscribe to this channel. Yan. Kung di ka pa na first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel. Click mo na rin notification bell. Tapos, para ma-notify ka every time may in-upload akong bagong YouTube. Yan. Tapos, kung nagustuhan mo tong video na to, please click the like button. Kasi nakakatulong to na tumaas yung ranking ng video na to sa algorithm ni YouTube. Yan. So, para mas maraming para tulungan ni YouTube ipakita tong video na to sa mga iba pang mayroong account dito sa YouTube. Tapos, kung may question ka, yan, lagay mo na lang dyan din sa comment section. Again, my name is Reynold and thank you for watching and I'll see you sa next video. Bye-bye!